Hindi ka mag-CCR? Dito tayo. Dito tayo dito. Dito na. Sige, sige. Sandali lang. Ay, grabe. Kuha ka na? Basta ko na yung gas. Baka mabasa. Mabasa na yun. Ay! Basang-basa. Ay, live tayo. Kalawag. Ano yun? Live. Basang-basa tayo. Ingat muna tayo. Sige, sige. Grabe tong ano natin. Wala, grabing ulan, Paps. Halos wala makita. Tingnan mo. Tumila na nga eh. Matubig na dito. Ako dito. Kami yung ano ko. Bag ko nandun yung babae sa unahan. Ayun. Antay babaw lang. May ticket ay ano. Sa po ng biyahe natin. Kalawag pa lang tayo, kalawag. Ayan, sama ng panahon dito. Unleaded, full tank. Dahil lulusot na kami ng hanggang Pasig na. Lulusot na kami hanggang Pasig. Huwag lang lumakas masyado. Full tank. Nandito tayo, Petron Kalawag. Grabe, ito yung pinaka worst na natin na biyahe. So, sabaw, malubak pa. Malubak, masabaw, maulan. Tumila na nga, ay grabe. Pinasok na yung boots ko. Hindi gaya ng kapote. And second full tank dito sa Petron Kalawag. 59.20 per liter. Oo, okay lang kahit alas 12. Sagasayan na namin.
Ako matir. Papasok pa kami yung pera. Thank you. Oh! Masok na sentro ng Calao. Bukas yan. Tuloy na kami, ingat sa mga magagahin ngayong gabi. Sobrang ulan. Tara. Dito tayo, pe. Pinalitan mo na to? Oo. Ito nga kasi ako. Ay, hindi pa. Wala, basang-basa yung gloves ko eh. Ako na. Kaya tuloy na kami. Tuloy na kami. Shout out, God bless.